Diyos Marinaldo sa inyo amin mga kababayan kong taga Pulanggi. Kamusta ka mo? Eto mga lods, yung mini Siargao dito po mag-uumpisa yung ating paglalakbay. Patungo dun sa isa sa pinakadelikadong kalsada po rito sa amin sa Pulanggi, sa Albay, Bicol. Pero ito mga lods mga kaibigan, yung sa mini Siargao, sana napanood niyo po yun, yung kabuuan ng aking video. Mula po rito sa may mini Siargao, bali diretso lamang po kayo, dire-diretso hanggang dun sa may pinakadulo. Kaya ako po mga kaibigan, sinasabi na napakadelikado kasi sobrang delikado po talaga yung kalsada. Medyo masikip, tapos sobrang mga paliko, pasigsag, may mga tuwid na paakyat, at saka pababa naman, sobrang palusong, tapos sobrang kurbada o sigsag. Pero mga kaibigan, mas delikado po ito kapag pababa po kayo. Pero napakapanalo po talaga ng napakagandang view po rito kapag nandito na po kayo sa taas. At kahit mga kaibigan, kapag pababa na po kayo, makikita po ninyo yung napakagandang view po rito. Pero dito mga kaibigan, yung mga kababayan ko, yung mga nakatira po rito sa upland na ibang mga kababayan po natin dito sa Pulangi, parang sanay na po sila, baliwala na po sa kanila yung napakatinding ahon, yung napakatinding lusong. Eto mga lods, dito pa lamang, grabe, mamamangha na po kayo sa napakaganda po ng lugar dito. Maraming puno, tapos dyan sa bandang kanan, yan mga kaibigan, yung sikat na paliguan, yung tinatawag po namin na Bilibig o kaya Libtong. Nakatry na po ako dyan noon dati, pero ngayon di na ulit kasi madalag na rin naman po tayo, nakakapasyal din po sa parting ito. Pero actually ito mga kaibigan, daanan sa amin tong barangay na to, yung barangay na po. Pagkatapos po kasi nitong barangay na po, susunod naman mga kaibigan yung aming barangay, yung barangay Balinad. Dito kilala mga kaibigan, yung aking mga kaibigan, mga kumpare. Shoutout sa inyo mga kumpare ko, kay Pading Noli, kay Pading Ande na siya ngayon na principal. Dito po yan sa pupuntahan po natin sa Barangay Balaba. At kay Pading Freddy, kaso di wala yata ngayon dito si Pading Freddy. Eto mga lods, mga kaibigan, maraming puno po rito na inyo pong madadaanan. Marami rin pong mga nyog. Yan mga kaibigan, yung pakanan yan na po yung papunta po doon sa amin. Pero ngayon pupuntahan po muna natin yung isa sa sinasabi ko po sa inyo na napakadelikadong kalsada po rito. Kailangan mga kaibigan, kapag aakyat po kayo rito, siguraduhin po ninyo na maayos at maganda at malapad po yung inyong mga brake pad. Kailangan talagang condition po ang inyong motor. Napakahirap na kasi napakadelikado nga po talaga nitong kalsadang to na ating pupuntahan sa ngayon. Diyan po mga kaibigan, sa bandang kanan po natin may mga nakaparadang mga tricycle, may mga motor, eto may kotse pa. Yan po yung paliguan na sinasabi ko po sa inyo na libre. Ilog po kasi yan mga lods mga kaibigan, pero malinis at medyo maganda po. Ewan ko lang po sa ngayon kung okay pa. Eto na mga lods mga kaibigan, umpisa na ng akyatin po natin. Akyatan, punta po dito sa isa sa pinakadelikadong kalsada. Yan mga kaibigan, sa ngayon medyo okay na. Medyo malapad-lapad na po konti yung kalsada po rito. Dati kasi parang one lane lang, pero ngayon ayan, okay na. Mukhang ginawa na to, kaya hindi na po siya ganun kadelikado. Pero ayan mga lads, patitindi po talaga yung mga siko. Talaga grabe yung bankingan po ninyo rito, pero di nyo makakayang mag-banking kung ganito yung kalsada. Natapos sobrang siko ulit. Ayan, grabe. Ako nakadaan ako na ito noon, pero grabe yung kaba ko. Pero ngayon medyo okay kasi hindi ako masyadong kabado kasi nga medyo malapad at medyo maganda po yung kalsada. Dito mga lads mga kaibigan, may ugot. Nabigla ako doon mga lods mga kaibigan, may tumaan na ugot. Tawag sa amin dito ugot, pero sa Tagalog bayawak. Ito kasing parting to mga lods mga kaibigan na kabilaan na taniman, minsan medyo magubat-gubat pa, kaya marami pa rin po pala rito na mga ugot o kaya bayawak. Siguro marami pang ahas dyan, sigurado yan. Kaya ngayon na mainit, baka naghahanap sila ng masisilungan. Ito mga lods mga kaibigan, bakit po tayo rito sa isa sa sinasabi ko po sa inyo na pinakadelikadong kalsada. Ang gamit ko mga kaibigan, yung sniper, pero ako naka first gear ako. Ayoko nang mag change gear. Kapag nag change gear ka rito, sigurado bagsak ka sa baba, baka hindi pumasok yung second gear. Talagang mini-maintain ko mga kaibigan yung first gear lang. Mula ron sa may paakyat hanggang dito na, babad po yun, pero hindi ko naman masyadong pinipiga yung aking throttle kasi hinahayaan ko lang mga lods mga kaibigan na tumatakbo yung ating motor kasi baka di nakayanin. Basta mga lods mga kaibigan, kapag umakyat po tayo, kailangan first gear lang, tapos diretso lang hanggang hayaan lang po natin na tumatakbo po yung ating motor.
Eto na mga lods, mga kaibigan, dito na po tayo sa pinakatuktok nitong Barangay Balaba na inyo pong makikita. Ayan, eto, grabe, ang ganda oh. Swabe talaga mga lods, yung ganda ng lugar na to. Welcome po rito sa Barangay Balaba ng Pulangi sa Albay. Grabe, napakapanalo talaga ng view po rito. Kung ako may-ari ng lupa dito, talagang i-develop ko, kaso kahit nga kapirasong lupa, wala ako. Kaya eto mga lods, dito po kasi kitang-kita yung kabuuan ng malawak na palayan. Yan, palayan po yan. Ayun yung sa amin nakita ko. Parang kita. Tapos dito mga kaibigan, kapag nandito pa kayo, ayan, may mga pwede po rito na pwedeng pagpicturean, may heart shape. Tapos dito pwedeng tumambay konti. Yan mga lads, di lamang po dun sa baba yung may magandang view sa may Siargao, mini Siargao. Dito po ituloy nyo na po yan yung inyo pong pamamasyal papunta po rito sa isa sa pinakamaganda na spot. Dito po yan sa amin sa Pulangi sa Albay, itong Barangay Balaba. Kitang kita yung napakalawak na palayan. Yan mga lads, mga kaibigan, ganda po ng view rito. At syempre kitang kita si Daragang Magayon. Yan mga lads, oh, grabe. Kung gusto po ninyo ng isa sa pinakamagandang view, tapos maganda po yung lugar, at talagang ma-enjoy po ninyo yung kagandahan po ng ibang parte ng Pulangi na makikita po ninyo na overlooking, na para kayong nasa Tagaytay o kaya para kayong nasa Antipolo. Ito po yung inyong makikita. Ito na po yung inyong puntahan, etong Barangay Balaba. Pero mga lods, mga kaibigan, sinasabi ko po sa inyo, kailangan buo po yung inyong loob pag aakyat po kayo rito mula po dun sa may mini Siargao pupunta po rito. Kasi tingnan nyo naman po yan, yung matinding lusong na naman po baba. Kailangan buo po ang inyong loob, tapos makapal yung inyong preno. Pero dito mga lods, mga kaibigan, habang pababa po kayo, kitang kita po yung kagandahan po nitong lugar. Tapos yung may enjoy po ninyo yung sobrang ganda ng lugar habang pababa po kayo. Kung kanina nag-enjoy po tayo sa paakyat, mas may enjoy po ninyo yung inyo pong pababa. Kasi yan mga lads, mga kaibigan, napaganda po ng view, pero grabe yung kalsada. Kailangan po talaga na mag-ingat kayo. Mas mabuti nga po ngayon na medyo malapad-lapad na yung kalsada at medyo maayos na, wala na pong mga sira-sirang kalsada. Dati kasi noon medyo maliit lang tong kalsadang to, tapos sira-sira pa. Pero sa ngayon, ayan mga lads, mga kaibigan, salamat naman po at inayos na. Kung sino man po yung nagpaayos dito, shoutout po sa inyo, maraming salamat. Napakalaking tulong po niyan sa mga kababayan po natin rito sa may Barangay Balaba at sa iba pa pong parte ng barangay po na dumadaan po papunta sa bayan. Kasi di na po ikot dun sa pinakabayan, dadaan pa po sa may Barangay Pintor, sa Barangay Sigkad, tapos Itaran, at sa iba pang parte na mas ikot. Kumpara po rito, mas makakatipid, lalo na ngayon na mahal po yung diesel, mahal po yung gas. Dito nga po pala mga lods, mga kaibigan, parang kaya yung 2 wheels lang, 4 wheels po pala. Pero pag 6-wheeler mukhang mahirapan kasi nga po may makikitid na kalsada, tapos yan medyo masisikip at sobrang pasiko yung liko, kaya napakadelikado po kung mga 6-wheeler po yung umakyat at pababa po rito. Pero depende po siguro sa inyo kung sobrang lakas po ng inyong loob. Pero kung ako pong mga 6-wheeler, mukhang ayoko idaan po rito. Siguro marami na rin dumadaan at sumubok. Alam naman po natin yung mga Pinoy talagang matatapang, talagang sinusubukan po nila yung kanilang kakayahan. Yan mga lods, mga kaibigan, napakaganda po talaga ng view, pero napakadelikado po ng daan. Pero kayang-kaya naman mga lods, mga kaibigan, ng mga nakakotse o kaya mga naka 4 wheels, tapos mga nakamotor na katulad po natin. Pwede nyo itong subukan mga lods kapag galing po kayo ron sa mini Siargao at naghahanap kayo ng perfect na view, na napakagandang view na kitang-kita si Mayong Volcano, tapos malawak na palayan, napaganda ng view, grabe. Ang sarap sa pakiramdam mga kaibigan kapag nandun po kayo sa taas. Ito mga kaibigan, yung libreng paliguan, dito po yan sa amin, sa Libtong, sa Bilibig, sana po, Pulangi Albay. Maraming salamat mga lods, mga kaibigan, sa panonood. Pauwi na ako sa amin kasi kaya nagmamadali lang naman ako kasi balikan lamang ako. Babalik na ako bukas sa Maynila. Titingnan ko lamang ang aking magulang, si mama na may sakit. Kaya lagi ako nauwi kahit na 2 days lang ako, balikan lang. Yun lamang mga lods, mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo sa panonood. Shoutout po sa mga kababayan kong taga Pulangi, sa mga kapwa ko Bicolano, mabalos po sa Intro Gabos. Baka naman po pwede subscribe sa aking YouTube. Thank you so much. God bless.